Good news para sa grade 9 at grade 10 dahil tablet na bigay ni Mayor, ipapamahagi na. Magandang araw, Bagumbong yan. Bilang suporta sa distance learning, ang bawat mag-aaral na nasa grades 9 at 10 ay makatatanggap ng kanilang digital devices sa pamumuno ng ating lokal na pamahalaan na lungsod ng Caloocan. Ang nasabing device ay ipapamahagi sa mga mag-aaral na opisyal na naka-enroll sa ating paaralan. Ito ay naglalaman ng soft copies ng modules na kailangan sa kanilang pag-aaral. Ako si Sir Mark. At your service, kasama ko ay si Ma'am, Valdisimo ni Bamba. Kami ay maghahatid ng good news para sa araw na ito. Handa na ba kayo? Anong klaseng tablet nga ba ang inyong matatanggap? Sa loob ng kahon, makikita ang USB cable, adapter, earphones, manual, SIM card at customer support paper. Tignan naman natin ang mismong unit. Ito ay Cherry Mobile Cosmos 7 na mayroong Android 10 Go Edition. May quad-core processor na 1.4 GHz, may 7 inches na IPS display, may 5 megapixels rear camera at 2 megapixels front camera, 16 GB ROM at 2 GB RAM. Pwede rin itong lagyan ng microSD na hanggang 128 GB. Mayroong dual micro SIM card na may LTE support at may battery na 3000 mAh. Buksan ang tablet at hintaying mag-load. Hanapin ngayon kung saan nakasave ang mga module. Swipe up, hanapin at pindutin ang files, puntahan ang internal storage, makikita agad natin ang second quarter module folder. I-click ito at piliin ang grade level at hanapin ang subject ng inyong kailangan.